So, good evening guys, no? So, it's, it's, ano na, it's Friday <laughs> on my clock. Ngayon ko lang po siya matatapos. Ito yung lesson number 2 natin. Na, tinry ko pong mag-record in favor dun sa mga hindi makasabay sa atin pag nag-live tayo, pag nag-wigmit tayo habang Siguro gano'n yung alternate kung isang synchronous, isang asynchronous. Depende, depende kung anong mas effective na mas effective na way para maibato ko ng tama yung discussions natin. So, medyo pagod na rin kasi kaya nang umaga pa ako nandito. So, kapas yun, napakadami ko ng napakadami ko na dami ko ng, ng, ng tick. So, pang tick 21 ko na to actually. I hope this is the last take Okay. So cut so the very long story short, let's get it on. Okay. So today I will discuss about the balance sheet of central bank, money creation, and the functions of central bank. Okay. So as I did before May nilalagay ako lagi ng learning outcomes. So, ano ba yung learning outcomes natin sa sana ngayon? Yun is to describe the components of the balance sheet of a central bank. So, ano yung components niya? Mayamaya malalaman natin. Explain the simplicity of money creation. Simple lang talaga yan. Kaya tayo niyan. And lastly, list the categories of central bank functions. So, list lang. Easy. Okay. Pula tayo sa balance sheet of central bank as an introduction, basically, I do remember yung basic accounting equation, which is assets is equals to equity plus liabilities. So, alam nyo na yan. Lahat ng pagmamayari mo ay galing yan sa pinuhunan mo at sa mga utang mo. Okay? However, dito sa central bank, uh, sabi nila, irrelevant daw masyado yung equity, tatanggalin yung capital. Therefore, ang equation natin ngayon ay assets is equals to liabilities lamang. Mas madali, di ba? Okay. Ito yung isang example ng T-account ng balance sheet ng central bank. Siyempre, pag T-account, meron niyang debit side at meron credit side. Okay. Dito sa debit side, meron tayong assets which are domestic and foreign. Sa liabilities naman, yung currency in circulation at yung reserves. Ah, by the way, yung reserves, ano rin, nandawag din dyan mga deposits. Pwede mo rin sabihin deposits yan. Okay, going to assets. Sa assets, meron tayo dito na tatlo dito sa ating uh, example na balance sheet which are foreign assets, loans to government, loans to bank. Ibig sabihin, ikaw yung nagpa-utang na. Pag nasa asset side siya. Okay. Ano ba yung foreign assets sa item number E? Usually, these are comprised of gold bullion holdings. Yan. Yan yung bullion ha. Yan parang nuggets. Yan yun. So, kapag foreign assets, commonly, ano yan? Gold bullion yan. Or, foreign investments. So, diba, na-discuss ko naman dati or last week na, yung gold po, pinambabayad yan. Ano yan? Means of exchange din yung gold. Okay? Pagka uh, international yung pinag-uusapan natin. Okay? So, foreign assets. po. Well, gold. Loans to government. Pag magpapautang ka sa gobyerno. Treasury bills. Ang treasury bills or yung T-bills, ano yan? Uh, binibenta yan. Actually, ano yan eh? Binibenta ng government Okay? Para magkaroon sila ng pang-finance nila, ng short term. Most likely, one year lang yan, yung treasury bills na yan. Minsan, dumadaan yan sa mga private na banks. For example, sa PNB, magbibenta ng treasury bills, pero sa government yun. Okay? So, syempre, mag ng interest yun, yung treasury Ang, kagandahan kagandaan sa treasury bills po, ano siya, advance po yung interest niya na binibigay. Okay, so, baka napag-usapan nyo yun dati o hindi pa. Pero yun, yun lang muna sa hanggang sa ngayon. Next, yung government bonds. O, okay, yung government bonds, syempre, yun yung, yung proof of indebtedness or yung proof na may utang ang gobyerno sa'yo. Okay? Yung dalawa na yan, treasury bills at government bonds, marketable yan. Pwede mo yan ibenta din. Kung sabi marketable debt, halimbawa, sa akin may utang si si government. Ang ba sa Sakin may utang si government, may treasury bills ako. Yung treasury bills niyon, pag kinapos ako, pwede kong ibenta sa iba yun. So wala nang utang sa akin si government. Sa kanya na. Doon sa nakabili ng treasury bills ko. Yun po yung tinatawag na marketable debt. Or pwede mong sabing negotiable instruments yan. Okay? ah, uh, pangatlo, doon sa assets, loans to bank. Pagka yung mga commercial banks may utang sa'yo, na in normal times talaga namang kinokompel ka or ni ka ng central bank na umutang ng mga reserves nito So ganun. So asset din yung central bank kapag ka nautang yung mga commercial bank sa kanya. Pero ito, ano to? Uh, kasama yan sa monetary policy. Kung baga wala kang no choice pag, pag pinautang ka ng central bank kasi nga kasama nga siya sa monetary policy. So yung tatlong yon Uh, foreign uh, foreign assets okay tapos yung loans to government pati yung loans to mga banks yun yung mga asset side ng uh, balance sheet ng central bank mapunta naman tayo sa mga liabilities or kautangan ng central bank ito yung mga yun notes and coins Andyan, government deposit pati yung mga reserve na napag-usapan natin last week, yung reserve, magkano ba yung reserve? Foreign loans at yung central bank securities. Okay. Una, pumunta tayo sa notes and coins. Siyempre, yung notes and coins, central bank nag-i-issue yan. Namanggit na natin yan. Okay? Pero siyempre, pag nag-issue siya yan, dapat hindi yun lalabas sa total assets ng central bank. Okay? Siyempre, ah uh, yung mga bansa po, Uh, meron niyang kanya-kanyang manufacturing company ng paper bills tsaka ng coins sa coins mint tawag din doon mint so, yung paggawa ng barya minting yung tawag okay uh, as I've said nga syempre central bank lang po ang may authority na gumawa ng ng pera sa kanya lang yung creation okay Minsan naman hindi mismo kanila yung pagawaan, yung mga subsidiary lang nila. Pero parang gawin din yun, siyempre. Kung ikaw central man ka, may sarili ka ng uh, pagawaan yun. Siyempre, kung sa iba, kung papagawain, mahirap yun. Parang, may, parang alam ko na balta ko, parang sa ano, Philippine Post ata pinapagawa. Anyway, basta ganun. May gumagawa ng pera yung gobyerno. Yeah. Okay. So, ngayon, kasi naranasan natin na merong ang alam lang natin na pera, ako, alam ko lang na pera bago ko inaaral itong uh, central banking. Ang alam ko na pera, yung paper bills, tsaka coins. Siyempre, dati nung unang panahon, coins lang yan. Nauna, as medium of exchange, ah uh, Tapos, naging nagkaroon na ng paper bills. At ngayon po, mga kapatid, pati po yung bank deposits, considered na rin po sa kasya na Currency sa circulation. Kasi nga, medium of exchange yun siya. For example, bank deposit. May pera ako sa PNB. Ano ba? Sa odd ko. O, hindi yun notes. Hindi rin yun coins. Pero pera ko yun dun. Yun ang pwede kong pambayad sa miral ko. Pambayad sa Converge at kung saan-saan pa. So, yung tatlo na yun, yung perang papel, perang bariya, pati yung pera na, na naka-deposit sa banko, medium of exchange din siya. Okay? And it makes yung M sub 3. Yan. Yung M sub 3, yan yung total ng notes, notes and coins, pati yung back deposits held by the NBPS. Ano ba tong NBPS na to? Ito yung non-bank private sector. So, ako, non-bank ako. Ikaw, non-bank ka rin. Private sector. Kung meron ka mang deposit doon, kasama yung pera mo sa total ng pera ng bansa. Okay? So, punta tayo sa isang example ng balance sheet. Ah, uh, 'yan sa Central Bank, meron siyang sa note, notes and coins, meron 1,000. So, liability niya 'yan. Okay? Do so, naman sa baba, may notes and coins na tinatabi ng isang banko worth 100. Okay? So, 'yun kanya 'yun. So, wala siya, hindi siya talaga gamit sa circulation kasi nasa kanya siya. Okay? ng katabi sa bangko eh. Okay? Tapos ito naman halimbawa yung deposits of non-bank private sector sa isang commercial bank worth 5,000. So, pag pinagsama-sama mo yung ngayon, kasi diba yung 1,000 na pinalabas ng central bank minus 100 na nandun sa isang commercial bank make, making it 900 na lang plus yung bank deposit na kanina na NBPS na worth ang total na umiikot na pera dun sa kwentong yan ng balance sheet is 5,900. Okay? Pero baka magtanong ka, Sir, magkano ba yung perang pinapaikot talaga sa bansa natin? Guys, ito, nakakuha ko ng data sa Central Bank mismo, pero 2018 pa to. So, roughly 1.5 trillion pesos yung pinapaikot na pera sa Pilipinas. Maniwala ka ron 1.5 trillion ganong kalaki yung binapayikot na pera natin sa Pilipinas, guys. So, moving on. So, 'yun yung no notes and coins, okay? At kasama mo na yung uh bank held by NBPS. 'Yun po yung total na pera sa circulation. Next. Siyempre sa liability side, siyempre pag nag-deposit sa si si pag may nag-deposit sa ang ang qualification uh, ang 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 tawag dito. Ang turing mo doon ay liability mo pag may nag-deposit sa Okay? So 'yan dito sa ating next na deposit ng government. Syempre, sa Pilipinas, ang banker natin Bangko Sentral. So yung gobyerno ng Pilipinas, Bangko Sentral ang nagpapa ano niyan, nagtatabi ng pera niyan. So number one mo may yan sa balance sheet ng central bank. Yung deposit by the government. May mo talaga yun doon. Sa liability side nila. Okay? Kasi syempre, sino ba mag, magtatabi ng pera ng ano? Syempre, doon ka magbabangko. ikaw ay Pilipinas, magbabangko ka sa bank central, syempre. On top doon sa mga ibang pang mga deposit sa ibang mga bangko. Okay. Siyempre, meron ding tiyatawag na na bank reserves from commercial bank. E eh magkala naman ito. E eh, tinatawag natin na, na sinabi natin last time na 10%. Yun po. So, hindi naman yung buong deposit ang mapupunta sa central bank eh. Just the specific amount. Yung nire-require lang nila. So, nasa liability side din po yan, yung required reserve. Sa example ko, no video lang. Pero so, lahat, lahat po yan. Lahat po ng mga commercial bank may required reserve yan. Okay. Ma ano lang, uh, flashback lang doon sa nakaraan. Required reserve is equals to bank deposit multiplied by the required reserve ratio. Sample. Okay. Sample po, meron tayong uh, bank deposit dito na 5,000 mula sa NBPS. Magkano dapat yung kanyang required eh to serve. Siyempre, 5,000 multiplied by 10% is 500. So, may kita nyo dyan, ito yung balance sheet ng banko, may nag-deposit sa kanyang 5,000. Therefore, automatic, 500 dapat yung ka uh, ide-deposit niya ngayon sa central bank na magre-reflect po yan dito. Ayan. May kita nyo, may bank reserve po na 500 kasi may 5,000 na deposit yung NBPS. Okay, laro, laro sana yan. Okay, next. Eh, ano namang relationship pagka ng bank deposit dun sa required reserve? Yung triangle po nyan, ang tawag ng delta. Ang delta po sa mga economics, sa accounting, change yon. So, kapag may change sa bank deposit, dapat may change din siya dun sa required reserve. For example, from 5,000 na bank deposit, paano ko nadagdagan siya ng 1,000? making it 6,000. Siyempre, ang required reserve na niya is equals to 6,000 multiplied by 10% na required reserve ratio, making it 600 na po. Okay? Okay tayo dyan. Kahit na antok tayo. Okay pa rin tayo dyan. Okay pa ba ako dito? Ay, okay ba kayo? Ay, lako. Go! So, ito ba? Foreign loans. Siyempre, in exceptional circumstances, circumstances po, kailangan nating mangutang sa ibang bansa. Pero tayong Pilipinas, medyo sanay na po tayo dyan. Kaya patong ng patong ng patong yung utang natin. Okay. Kailan ba tayo uutang sa ibang bansa? Kapag meron po tayong tiyatawag na balance of payment problems. Ano yung balance of payment problems natin? Ito yung binanggit ko yung nakaraan. Halimbawa, yung kita mo sa ibang sa isang bansa lahat ng pinagsama-sama mong kita ay kulang dun sa pinagsama-sama mong binibili sa ibang bansa so saan mo kukunin yung kulang kasi deficit ka eh so, may problema ka sa balance of payment mo dapat kasi ang normal yung kinikita mo ay ayang bayaran yung binibili mo or in this case kulang kapos okay gaya sa nangyari ngayon. Kapos tayo. So, saan tayo pupunta? Utang na naman. And then, dito nga sabi, in exceptional circumstances. Hindi naman siya normal. Pero sa atabi ko, <laughs> dito sa Pilipinas, parang normal na siya. So, bihira lang po itong foreign loans na to. Okay? Next. Central Bank Securities. Okay? Siyempre, kung ang gobyerno nagbebenta ng ng treasury bills, saka ng bonds, Siyempre, central bank din, nagbebenta rin yan ng mga, ano, mga short-term securities. So, gaya ng treasury bills, less than a year din yung maturity niya. Or dapat siyang bayaran within a year. Okay? Pero dito, siyempre, uh, ano siya, parang kanina, wala ka rin no choice. Kasama siya sa monetary policy. Minsan, kailangan mo rin bumili. Minsan, sasabihin kasi ng central bank, automatic, kailangan mong umutang. Dito naman, kailangan mo rin uh, magpa magpautang sa central bank. Eh, ganun talaga eh. Kasama siya sa monetary policy. Wala ka no choice dyan. Okay? Yun po yung liability side ng uh, balance sheet ng central bank. Let's move on. So, na, na kanina, di nakagawa na tayo ng uh, balance sheet ng central bank. Ang mahalaga lang naman sa balance sheet talaga, ano siya? Equal. Equal siya dapat. Dapat yung total assets, may ita mo dyan, 2.5, dapat, yung total liabilities, 2.5 din. To make it balance. From the word itself nga na balance sheet. Okay. Moving forward, punta naman tayo sa money creation. Sabi nga, explain daw kung paano yung simplicity ng money creation. So, I made this diagram kung paano ba nagagawa yung pera. O yung money creation. Okay. Halimbawa. Gutom <laughs> na ako ha. Halimbawa. Si Cyrus Pizza. Aba, nung unang panahon, si Cyrus Pizza. Ang kanyang pizza lamang ay ham and cheese. Yun lang yung kanyang binibenta. Tapos nakaisip siya ng bakit kaya hindi natin dagdagan ng pineapple para tawagin nating hawayan. Siyempre, maghahanap siya ngayon. Oo nga, no, sabi ng mga ano, ng mga matatalino rin sa sayo na, oo nga, no? ba't hindi kaya natin daw? Kasi, pineapple lang dagdag mo, Hawaii na tawag dun eh. Ham and cheese, lagyan mo ng konting pineapple, Hawaii ng tawag, mas sosyal. Hindi galing, sige, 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 kikita tayo dyan. Okay. Nakita na ngayon si Dole na nagmamanufacture o nagbebenta ng mga pinya. Problema, sabi ni Dol, kailangan ko nang bayad muna. 1 million. Eh, Saira, wala namang ganun masyadong pera. Ngayari. Si Saira, wala namang ganun masyadong pera. Maghanap ngayon siya ng utangan. Nakwento ko pala na. <laughs> Maghanap siya ng utangan. So, nakita kasi ni PSB, oh nga, no, parang effective nga yung ano. Siyempre, yeah, approve niya yan effective na parang ganda ang ganda ng business plan niya from ham and cheese lalagyan lang niya ng pinya kawayan na approve natin approve natin nagbigay ng check ngayon si PS Bank kay Saira okay hindi e may pera na si may check na si Saira yung check eh, binayad niya ngayon kay Dol okay kung, kung may no, ne, law negotiable in, ay wala pala kayo nun basta sa negotiable instruments kasi uh, negotiable instruments, yung check -in, negotiable siya. So, pwedeng from uh, PS Bank to Saira, yun din yung babayad niya kay Dolz. Sana may explain sa'yo ng teacher niya yun sa negotiable instruments So, binayad na. At syempre, na-deliver na yung goods, yung mga mahiwagang pin niya, papunta kay Saira. Eh sir, asan din yung money creation? On that point, wala pa. Pero pag dineposit na ni Dole, yung pera, yung, yung, yung cheque, dineposit na ngayon kay PS Bank, dun na. Yun na yung starting point ng creation ng pera. Starting point ng creation, ang lupit nun, di ba? Dun na, nagaganap yung money creation. Sir, bakit? Di ba? Sinabi natin kanina, na ang M sub 3, o yung pera sa circulation, is equals to notes and coins plus bank deposit. Ibig sabihin kanina, yung 1.5 yung 1.5 trillion na pinapaikot ng ng bansa ay 1.5 trillion and 1 million pesos na galing dun sa deposit ng dol na bayad ni saira So yun po ang pinag-uusapan sa money creation. Ganun lang dapat siya kasimple. Okay? Eh sir, paano kung maraming ano? Maraming nag-deposit? Eh ganun talaga eh. So, di ba sinabi natin yung sa discussion natin nung una, kapag ka masyadong marami yung pag masyadong marami pera sa circulation, nire-regulate naman siya ng central bank. So, syempre may limits naman yan. Okay? Okay? So, na-ego-connect natin yung lesson natin ngayon mula sa lesson natin nung nakaraan. Kasi, ano to eh, parang nagkukwento tayo kasi nga, yung subject natin, introduction pa lang naman talaga siya. Yung buong subject natin, ang title ay introduction pa lang. Okay? At least, ma ma maintindihan natin yung buong kwento ng central banking dito sa subject natin. Kahit introduction lang ito. Okay? Therefore, kung ganun sir, ibig sabihin pala, pag may change sa bank loans or increase sa bank loans, madadagdagan din yung bank deposit. And at the same time, madadagdagan din yung pera na nasa sirkulasyon. So, ganun pala siya. So, actually, nung una, nabaliw din talaga ako dito dun sa paano ba nakikreate yung pera. Eh. Okay? So, ngayon, ganyan siya. Kasi yung bank deposit na yun, pwede mong withdrawin. Pwede mong withdrawin na ni Dol yun as cash. Na nanggaling lang sa utang. Ha? Kaya nga tong central banking, puro ka-utangan talaga ang pinanggagalingan ito kung walang loan, wala, wala nangyari, di ba? Kung hindi nag si Saira, walang dumagdag na pera sa circulation. Okay? Okay. Pwede kayong magtanong, after nito, pwede kayong magtanong, pero sa, siguro sa GC na lang. Tanungan tayo doon. Kung medyo malabo, may hindi kayo maintindihan, tanungan tayo doon. Ito kasi, recorded to, so, siya, pwede kayo pwede magtanong. Okay? <laughs> oh, gano ko. Next! And last, dun sa dun sa learning outcomes natin. Functions of central banks. Basahin niyo na lang. Okay. Napakalito naman 'yan. Basahin niyo na lang ha. Okay. Hindi ko naman ano yan. kasi for example ito ah. Functions of central bank. Based dun sa pinag-aralan natin kanina. Issuer of banks and notes. Function 'yan ng central bank. Banker to the government. Function ng central bank and so on and so forth. Lahat 'yan sana natutunan natin Uh, siguro may hindi tayo nadaanan dyan Pero Sige dahil Pag may oras tayo Balikan natin Pero sa ngayon ilang lang muna siya Okay Hiyaan nyo yan lang siya dyan Kasi pag pag Pinapakita ko siya ganyan lang Ibig sabihin uh, Pang enumeration lang siya Memorization lang yan Okay So yun na yung discussion ko So Una Na Alam mo yung learning outcomes Balikan ko lang ha Una Describe the components of the balance sheet Hindi sa isa naman natin Yung Uh, assets, liability, foreign assets, uh, et cetera, et cetera, Simplicity of money creation, napakasimple lang. D pero dati hindi ko talaga siya alam. At syempre, list the categories of central bank function. List lang naman. So, siguro na-achieve nyo naman sana yun. Okay? Yung tatlo na yun. Let's move on. Dahil, dahil, ah, uh, dito? Dahil, hindi kong sabihin ba yan? Uh, dahil online class tayo, asynchronous tayo, nagprepare ako ng isang simple activity. Medyo may twist yung activity na to, guys. Ganito kasi, di ba normally, di ba magtatawag ako ng lima for recitation? Ngayon, lahat kayo, sasagutin nyo to. Ang kagandahan niyan, kung nabunot kay sa ruleta, kayo lang yung magsasagot sa akin. Pero siyempre, isasubmit nyo sa akin to through, through Google Classroom. Ha? Isasubmit nyo to through Google Classroom. Gagawa ko ng ano ron na you must submit the activity. May deadline kasi yun eh. For example, ang klase, natin, ang klase ko Friday is 5 to 8. So, kailangan na sa akin na siya before 8 o'clock PM. So, hindi na sa akin. Nasa Google Classroom na submit nyo siya doon siguro naman may oras naman kayo para gawin yon Actually, sabi ko nga, 15 minutes lang tong, ano eh, 15 minutes lang to eh. Pero sige, titignan natin. Siyempre, inaral mo na yan, tapos 15 minutes, kaya kaya naman to. So yan, so pakisagot po yan. And then, wait for your, your name to be called. Tapos, explain mo sa akin kung bakit yun yung sagot mo. Then, you, then meron ka ng recitation. Eh sir, paano yung mga natawag na last time? Yun. Paano nga pang natawag ka na last time? Eh di, pwede ka pa rin matawag eh. Is it unfair? Hmm. Hindi. Kasi, kaya nga tayo nag-aaral. So, pag nag-aaral ka, dapat lagi ka mag-aaral. Hindi pwedeng, dahil natawag ka na, titigil na ako mag-aaral. Okay? Sige. At explain ko yan further kung bakit kailangan nyo pa rin sumagot. Dahil hindi lang po tayo isang beses matatawag. Okay? So, Mas maganda nga yun, hindi eh. Pero huwag kang kakabahan. Ha? Huh? Okay, siguro, siguro, yun na lang muna yun. It's 12.36 now on my watch. Bye. Peace out. Thank you.